manggagamba. Naglinis po ako. Ngayon nakita kong may labahan, naglalaban na naman po ako dyan, oh guys. Yan. Yung iba nakasampay na. Ayan, yung iba nakasampay na doon. Ito, isasampay pa lang. Marami pa. So, kakain lang ako, guys. Yan. Kukunin ko lang yung pagkain ko. Yan, kain po tayo. Pritong manok yung ulam ko. Wait ko. Ayan, habang hinintay kong matapos yung nasa washing. Ilagay ko sa pa kasi kortina na yun. Tapos basahan na lang. Naku, gutom na gutom po ako. Kain po tayo. Ang dami kong trabaho ngayon. Pagod ako, bukas mag-relax din ako. Wala pong sauce. Gutom na gutom talaga ako, guys. Ang init. Kanina mahangin, ngayon mainit. Hello, thank you sa support. Kain po. Laba-laba, kain-kain. Inuna ko lang isang pa yung mga tuwalya. Excuse me kasi alisin ko lang yung nasa washing. Kasi ilalagay ko na yung mga basahan. So kain-kain po. Ayan. Gutom, sagsubo pa.
Sagbat ka na lang. Yan guys, oh. Mamaya na lang ako magsampay. Bilisanan na lang ako magsampay. Walang katapusang trabaho. Yan, i-spin ko dito. Para madaling matuyo. Ilagdag ko na itong kortina. Yan yung basahan na lang. Hintayin po natin may spin yun at matapos yung nasa washing kasi basahan na po yun guys. Last na pero may pahabol pang pantalon doon. Nakaltang ko na lang yung tubig.
ulam ko po manok. Yan po, oh, manok. Binili ko lang po. Tapos na pong kumain. Salamat po.
Ayan, tapos akong maglaba. Doon na tayo. Magsampay.
Buwatan kan. Nung kaya sa mundo iga pa. Dito darating na. Dito mo darating na. Sige na, ipag-balik babalik ng tulong. Buksan tayo sa kanya sila. Ano na ako sa sabi mo siya ako tutulog mo. Pasok lang. Isa pa hindi ka sa hindi ka wala litan. 169. Lagi niya yung baba. Dalawang mito di ba dito? Baga na punto. Bado. Hindi pa punto eh.
Dagdag mo. Yan. Ako lang? Hindi kasi na-experience na nga dati Kuraw.
Ayan. Tapos lang maglabayan guys. Oh. Ayan. So ilagay ko muna dito sa tindahan dahil ako ay maliligo. Tapos dito na ako sa tindahan. Ayan. Yan ka muna. Shout out Kabsat Mimi Beer. Or dito muna para ano. Yan. Okay.
Kapag dito na lang. Kapag sa akin. Thank you.
lang.
Hello! Katatapos lang maligo. Ayan, katatapos lang maligo. Tayo ay magkakape. Di pa ako nakasuklay. Hindi mainit yung tubig. I'm not satisfied with my coffee today. Ang dami kong nilabhan guys. Ang dami kong ginawa ng pagod na pagod po ako. Yung likod ko masakit. Ayan. Ayan guys. Ano pala? I-ano ko muna yung mahaba na yung kuko ko. Kaninang naglaba ako ay naputol lalo. Pudpud na nga napupudpud pa talaga Bumili kasi ako ng nail cutter ko na bago. Yan, nagkaputol-putol kahit na maiksi yung mga kuko ko. Dahil sa Clorox, mga sabon na yun. May mga titiklupin pa ako pero mamayang gabi na lang. Magkape muna ako.
Yan guys, o puro pudpud ang kuko ko. Oh. Hindi ko alam magpahaba ng kuko. Kasi kahit na maiksi pa nagkaputol-putol pa rin. Iwan ko pala itong ano ko dito. Dati dito ko nilalagay talaga. Ayan, kape po tayo. Ayan, hindi naman mainit yung kape ko. Ayan. Shout out everybody, everyone. Hindi po ako nakapunta sa palengke para bumili ng tinapay. Ito na lang ang makainin ko. Ang baliktad ka ba, Dom? Baliktad sa. Kinamjili ko na eh. Ay, palitan? One, tuy ka na nagsukat na ito eh. Nakita itarhita na. Kasi mas light yung nasa tingnan mo. Sige. Ito ang nakaharap. Ganyan. Mas dark yung Ito man nagdelan. Paturturok sa isturaan na. Andyan yung apo ko na naman guys. So mayroon akong aalagaan ulit. Ayan. Magkape muna ako. Alisin ko na itong eyeglass ko. Tapos kahit nabasa kasi yung buhok ko, lagi kong nilalagyan ng elastic. Hindi ko talaga kabisado yung mga nakalugay ang buhok. Ano kaya sinasabi ni Sis J? Gcash. Ayun. Magkape muna ako bago ko alagaan yung apo ko. Sakit yung likod ko talaga. Bakit? Ay, mama, pupunta. Ba't nandito yung anak ko? Apo ko. Ano magawa? Doon na lang ako sa Mama. labas. Gusto ako ng dress. Sinabi mo na babayaran mama mo nung kailan yun? Hindi naman binayaran yun yung binayaran 45. Tapos isang ganito, Hmm. Bayadan ko. Bayaran nyo yung mga yan, Hmm. Ito? Yung nips. Isa nga. Hmm. Nips. Ito? Ilan? Yan. Ha? Nakasulat dito yung nyo, yung kinukuha nyo. Bago na naman yun, yung iba, hindi ko na sinisingil. Ano na ating mo? Ang mga kataktak tarde, Lisa! Pagkaiblatan da man dito
wala. yung chinelas mo, iwan mo dito sa baba. May tibyo. Kunin ko lang sana. Tuwawan ko sana. Hindi, sa akin yan. Istam ng ano ko pag naglalab ako dito, huwag mo nang kunin. Sa akin din yan, binili ko sa Liban. Eh, but nice naman yun. Hmm. Nice naman. Nice naman kasi yun. Inaway mo ako. Hindi ako bakla. Ito na, mami. Anong ginawa mo na? Ayun guys, nagpapasawa yung apo ko. Kaya pinakuha ko yung cellphone ko. Hintayin ko lang na 3 minutes, 3 hours. And then, kasi nalulubat na rin tong cellphone ko. Nagkakapi lang ako dito. Pasaway pa talagang mga apo ko. Pagod pa naman ako. Mm. Kumot ka? At dahil gusto mo ito? Mm. Ayoko po yan, mami. Hmm? Basta may tibyo. Ano sarap nito?